VP Sara Duterte versus Senator Risa Hontiveros for President 2028. Ngayon, Dad, it's becoming a very good question. Kasi on the top candidates for upcoming 2028 election, ilan lang naman ang mga pangalan na lumalabas. Siyempre, ang number one choice ngayon ay si VP Sara Duterte. Ang isa pang lumalabas na nag-proclaim na gusto niya mag-run for president for 2028 ay si Senator Risa Hontiveros. Ngayon, Dad, ang tanong ng maraming tao, sino dapat ang magiging best choice for president this coming 2028 for the Philippines? Alam natin, marami ng support at very popular na si VP Sara Duterte, especially since yung maraming naghanga sa kanyang tatay, si Tatay Digong, si President Duterte, dun sa anti-drug campaign niya at anti-crime campaign niya. Marami nagsasabi na they felt safer under President Duterte. Despite the fact marami mga human rights allegations, despite the fact na naaresto na siya ng ICC, mas marami pa rin nagsasabi na it was a better time under President Duterte. So maraming nagsusuporta kay VP Sara Duterte. Meanwhile, si Senator Risa Hontiveros, not yet as popular as VP Sara Duterte, pero she's running on the same slate of Leni Robredo, of Ninoy Aquino, na looking for similar to Liberal Party, pero Akbayan Party naman siya. So she's running on a very social justice campaign. Dad, which do you think would be the better choice? Who's going to be able to capture the hearts of the Filipino people this coming 2028? Siguro the question is, what can they bring into the table, di ba? Ano yung kanilang maihahandog sa ating mga kababayan at ano yung maitutulong nila sa ating sambayanan? Siguro yun ang dapat na ating suriin at aralin, no? So una, kay Vice President Sara Duterte, kung siya ay may halal na Pangulo, ano yung pwede nating asahan sa kanya? Siguro number one, yung kay pagpapatuloy ng anti-drug campaign, no? So anti-crime. So yun ang una doon, no? Makikita naman natin na yun ang kanyang parang tinutumbok din na kanyang patakaran o pamamaraan. No? Pangalawa, siyempre, aside from the anti-crime at anti-drug campaign, siguro makikita natin na may papakulong niya itong mga mastermind sa flood control scandal na to kasi siyempre kalaban niya sila o meron silang alitan. So siguro malamang natiyak kanyang uunahin niya, no, na siguradong parurusahan niya yung mga gumawa ng katiwalian. Yan yung mga nakikita natin na pwede mangyari pag siya ay halal na Pangulo. Sabihin naman natin na si Senator Risa halimbawa ang may halal na Pangulo. What can we expect? What can she bring into the table? Well, number one, siyempre, ang nakita naman niya sa atin, no, number one, titiyakin niya rin, ano, medyo may tapang din yung kanyang pinapakita na lahat ng mga katiwalian ay ayaw rin niya o talagang nilalabanan niya o sinusugpo din niya o nilalabanan niya, no? So yun ang una. Pangalawa, ano pa yung pwede mangyari niya kung nagsama sila siyempre ni Senator Bam Aquino, halimbawa si Senator Bam Aquino na ganyang Vice President, ano yung aasahan natin? Definitely more free healthcare and more free education, no? Yun ang kanilang more or less tinutumbok na mga pamamaraan din o direksyon sa kanilang pamamahala, no? So yun ang inaasahan natin from both, no? Both of them, both candidates, pareho silang babae pero pinakita nila na pareho silang palaban, pareho silang may tapang at pareho silang merong kumbaga paninindigan sa kanilang isinusulong na mga plataforma. So yun ang nakikita natin na pareho nilang strengths and what they can bring into the table. Ngayon, Dad, usually ang question dito kasi is, right now, si VP Sara Duterte, she's experiencing a decline sa kanyang trust rating. With that decline, kasi maraming paninira yung mga tao around Marcos administration regarding her alleged corruption issues o mga connections niya sa Duterte corruption or Duterte crimes, siguro ang tanong is, mas mataas ba ang chance niya even looking at 2028 versus Risa Hontiveros, or does Risa Hontiveros, even though mababa ang kanyang current survey rating, mas magiging mataas ba ang chance niya against VP Sara Duterte because of this declining trust rating? Well, sabihin na natin na si Vice President Sara Duterte is the person to beat, no? Kumbaga siya yung talagang front runner ngayon at siya yung more or less na sinasabi nating mas nakakasigurong manalo. Ngunit wag natin kalimutan na meron tayong tinatawag na dark horse circumstances, no? Yung dark horse, ibig sabihin katulad ni President Duterte, Rodrigo Duterte noong panahon, he came in at the latter part of the game, no? Na unang-una medyo mababa din yung survey niya, eventually sumipa ito along the way, no? Ang advantage nila pareho is that of course, ang nangyari kasi kay Vice President Sara dahil yung tatay niya nakulong sa Netherlands ng ICC. So syempre may simpatya yung tao sa kanya, no? May simpatya yung mga maraming nagsisimpatya. Ang kay Senator Risa Hontiveros naman, advantage naman niya is that wala talagang major corruption issue na naipataw sa kanya. So yun ang kanilang parehong strength and advantages, no, sinasabi natin, no. So these are the issues that will be very interesting to watch out. Kasi nga ang sinasabi natin, itong dalawa pa naglaban, mukhang meron din magandang match, no, na sinasabi. At the same time, siyempre, kung nag-consolidate ang puwersa ng mga Makaleni at Bam Aquino under Risa, halimbawa, talagang medyo siguro at the end of the day magiging neck to neck ang laban na to, no. This will be an interesting match, no.
Ngayon, Dad, what's interesting here is maraming nag-accuse kay Senator Risa Hontiveros na very leftist-leaning siya or very maka-communist siya, baka maka-NPA siya. Kaya maraming mga negosyante, medyo takot sila i-support si Risa Hontiveros kasi ang assumption nila is very anti-business siya. And especially, usually pag very left-leaning yung kandidato, usually pag left-leaning, mas gusto nila more power to the government, more funds to the government. And ngayon, dahil marami mga corruption issues at marami mga corruption scandals sa loob ng gobyerno, more people are thinking that government should be less, mas less dapat ang gastos ng gobyerno, there should be less power to the government. Kasi by giving more power to the government, mas maraming mga corruption na mangyayari sa loob ng gobyerno. Do you think these will impact Senator Risa's chances in 2028? Well, yun ang perception, no, sinasabi nga parang leftist siya, no, parang socialist siya, maka-komunista siya, yun ang mga akusasyon laban sa kanya. But if you will try to be objective at i-analyze mo, I would say na she is more of a populist candidate or a populist politician na sinasabi. Sabi ng populist is, ang kanyang direksyon is kung ano yung tingin niyang matutulungan yung mga lesser in life. No? Yun ang kanyang direksyon. Kaya lang, siyempre, kaya more or na-identify siya sa leftist at sa mga communist kasi nga marami sa kanyang mga circle of friends galing dun sa makakaliwang pananaw. Pero kung titingnan mo naman siya as a professional, nakikita naman natin na professional ang kanyang stance, yung kanyang dating asawa, isa ding doktor, so mga professional sila. No? So kung titingnan mo, she is more of a populist type of a politician rather than a communist type of a politician. In fairness to her, no? Ganun din kay Vice President Sara, marami nag-aakusa sa kanya na meron siyang mga corruption issues, etc. But at the end of the day, you must look at it na yung kanyang katayuan at katungkulan, limited lang din naman yung kapangyarihan being a Vice President. So these are the issues na tinitimbang ngayon ng ating mga mamayan kung sino sa kanila. Kaya sabi ko nga, it will be a very close match and a very interesting fight kasi nga kung magkakaroon ng unity ang grupo ng mga Macarisa, Macaleni at Macabam sa isang partido at sa isang pangulo laban halimbawa kay Vice President Sara, ito ay magiging very close fight na sinasabi natin. No? It could be possibly a close fight if there are no other candidates in the game. Ngayon, Dad, I think we can all agree that the biggest problem with the Philippines right now is actually, more than anything, it's the corruption inside the Philippine government. It's because of this corruption na nangungutang ang Pilipinas, na walang nakukulangan ng serbisyo sa common Filipino, tumataas ang presyo ng bilihin, kailangan itaas ang tax or whatever para sa bawat Pilipino, kaya nahirapan ang buhay ng bawat Pilipino. Do you think that both candidates will be good for solving this major problem of corruption? Is this the common enemy that both candidates can fight if either one wins? Well, definitely it's the problem of the nation that they really have to solve if they want to leave a good legacy behind. Yun ang issue yan, number one. Number two, ang next question dito is, depende rin kasi sa circle of the management team na bubuuin nila. Kasi siyempre, bawat leader, bawat isa sa kanila, bawat manalo, bubuo yan ng management team, ng kanyang team, kumbaga tropa, na magpapatakbo at mamamahala ng gobyerno at pamahalaan. Depende yan sa composition ng kanilang mga miyembro. Kung yung mga miyembro nila medyo talagang professional at maayos ang paninindigan at mayroong magandang hangarin para sa bayan, palagay ko naman kahit na papano mas maganda patutunguhan ng ating sambayan. Kasi parang basketball team yan eh. Kahit na Michael Jordan ka, kung mahihina naman yung mga kasama mo sa team o iba yung intensyon ng mga kasama mo sa team, hindi kayo mananalo as a team. Kinakailangan, yung captain ball, marami rin siyang players na iisa yung hangarin, hindi ibenta yung laro, hindi pangalagaan yung sarili nila, kung hindi para sa kapakanan ng bayan. If they can form a good team to help them manage and lead the country, then I think they could have a better chance of solving the problems. Ngayon, mga kababayan, the upcoming 2028 presidential election is a fight for the future of the Philippines. We have many strong candidates upcoming for the future president of the Philippines. At ang kailangan natin gawin ay piliin ang tamang kandidato para sa pinakamagandang kinabukasan ng Pilipinas. Kaya ang ipinaglalaban ng Ilocano Defenders ay gumanda ang edukasyon ng bawat Pilipino para mas maganda ang magiging choices natin at mas magiging marunong ang bawat Pilipino sa pagpili ng tamang kandidato para sa kanilang kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung pagod na kayo sa karereklamo ng pinatutunguhan ng ating sambayanan, panahon na para piliin natin ang tamang mamumuno at mamamahala ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.